zipline nila. Pwede kayo mag-zipline dito mamaya, sir. Dito rin yung papunta ng falls. Dito, picture muna tayo dito sa taas. Okay, mong ganun. Yes, sir. Bert, dito ka rin. Albert! Jalabatay! Aliwatan, Jai! Kawanan, ini. Jai ni. Ay, di man guys. Diretso na, kami tao. Matibay yan. Gasolina.
di man. Kasi karabatwa, isang wilo. Ha? Wilo talaga. Basta no kimalabalik dya, i-relax ko lang. Atras ka, bumelo ka, mabibiting ka dyan. Oh, atras, di man, sagat pa to ah. Atras doon. Dito ka mag-i-spotter para tama. Sila. Baon. Sige. Isa pa. Balik! Atlas! Pag wala ka ng choice, atlas ka pa balik. Ayaw na. Kulang pa ng wheel eh. Ito yung dinaanan ko ito. Wag ka dyan. Malalim dyan. Dito. Bante. Pakaliwa. Yes, ganun. Kabisado yun lang dyan. Gagong ko. Kurba ito. Si Andro, kabisado to. Si Katoy Gaidyo. Sir, ano masasabi niyo sa light trail natin ngayon dito sa mga tarong? Subukan natin sa malalim. Sige. Mahilig ka magsagat sa malalim, sir. Ganda. Ya, Bais ni, kimo jay. Bais. Atras mo ni. Bante. Charge. Sige, atras. Atras. Balik ah. Supay. Kumadwa. Pila. Supaya sublay. Pila lah ni. Palis ang kuray mo mo kana. Padura ni Rande. Supaya next day. Petanglas sih. Buka. Sabangan. San Carlos, boss?
San Carlos na. Yung kasama namin, Orbis yung iba. Mababa yan eh. Atras, atras! Atras! Todo kabig! Todo kabig! Kayang-kaya yan! Okay, diretso! Jay, Jay! May false alarm!